Tumakbo! Pagbalik ng Kalamba, nog-nog. Good morning, Boracay! It's our day 2. Guten Morgen, Boracay! Morgen Boracay. Es ist unsere zweite Tage hier und es ist 7 Uhr. Goodvibes! Der Strand ist schön! Kasi namin, may sunog daw. Panauso kala ko nung una ulap. Pero panauso. Swimming na po ako. Ang init-init. Pero okay, sulit din ang init. Medyo malalim na yun. Tinulan kahapon. Ganda ng tubig. Ayan, makita nyo natin yung sunog. Ayan, kitang-kita. Kapal. Magaling ganyan ako. 1 hour. Init, no? Pero tama lang yung init niya. Maaga pa naman kasi. Look at that. Kain na kami. It's breakfast time. Frühstück! Yummy! Okay. Magagala uli kami. Maghahanap na salubong. Sa panganahon na ganito, kailangan mo ng pampalamig. Dito tayo ngayon sa isang spot na walang masyadong tao. Ganda.
shoutout nga pala sa iyo, Presidente Duterte. Ang galing ng ginawa mo. At saka sa mga local governments. Maraming salamat. Hindi dahil sa inyo, wala kami mapupuntahan na ganito. Kaya, thank you. Puntahan ko lang si Mama May at nag-pray ako doon. Pasalamat sa lahat ng mga blessings na natatanggap ko. Dapat tayo magpasalamat sa lahat ng binibigay ng Panginoon at Mama Mary. Kundi dahil sa kanila, hindi tayo magkakaroon to nung meron tayo. Kaya maraming salamat, Mama Mary. Jesus, maraming salamat din po. Nakakasawang tingnan. Pagbalik ng Kalamba, nog-nog. Yan, tapos na mag-refresh. Dahil sa shake. Sarap ba? Sarap. Mango banana to. Walang avocado, shade. Shade. 2,000 years later. Kakatapos lang namin kumain. May mimit lang kaming tao. Sarap, nabusog kami. Busog ka ba? Yeah, super. A few moments later. Gamit na namin yung Tukuro. Manager siya dito ng Red Coral. Nagpapa-water sports. Dati meron din siyang minamanage na hotel dun sa Bulabog Beach. Kaya lang wala na siya ngayon. So, yung water sports na lang. ngayon. Punta muna kami sa hotel. Tamang pahinga muna saglit. Tapos may Larga ulit mamaya. see ya. Dito kami ngayon sa hotel. Itong hotel ay may swimming pool. Kaya maglulublob muna ako. Merienda, Maha Blanca, milk tea. So yun, no? Dito nga pala kami next stay sa pangalan nito? Boracay Havens. Boracay Haven daw pala. Dito yung ano namin, yung room namin dito. Dito. Tapos meron dyan parang pinakapinto. Sliding door. Paglabas mo dito. So may way papunta dito sa pool. Ganda dito. Punta kayo. The next day. Hello guys. Punta kami sa dagat. Parasailing kami. Gusto kong subukan niya. Yan, may problema siya. Oh. Kinakabahan. Although ako kinakabahan din. Kaya, ayan. Ano, ready ka na? Ay, versus me. Tara! Hi!
It's our third and last day here in Boracay. So ngayon, sasamaan ko tong batang tong mag-parasailing. Kahit na ayoko nun, natatakot ako. Yung mga previous na punta ko dito, hindi talaga nila ako mapilit na mag-parasailing. Pero ngayon, I have no choice kasi wala siyang kasama. Wish me luck, guys! Dito na kami. Tayo na lang namin si Kuya Manuel. 5 minutes later. Tinawag na kami ni Kuya Manuel. Punta na kami. Thank you. Kami. Ano? Wala ka bang mga? Yeah. Let's go! Binibisa na siya. Ikaw na. Saan naharap eh? Gabi! Taas na! Taas! I-try nyo na! Natatakot ako. Sarap. Pero nakakatakot. Taas na namin! Lumilipad na kami! I-try nyo to, guys! Ang sarap! Nakakatakot pero ang sarap! Masaya ako para sa'yo. Na-conquer mo yung takot mo. Kahit takot na takot pero... Guys, ito pala yung palipad namin. Naugan! Yun yung boat. Kita nyo, liit. Tip nyo kung gano'n. Wag lang titingin sa baba. Yeah, mahangin pa. Go! Ang galing ng Diyos. Ang ganda. Mamaya, bababa daw kami. Bababa hanggang Bewang. Kung gusto nyo mag-parasailing and other water activities, hanapin nyo yung red coral. Oo, kung natatakot ka, kumanta ka na lang. Sa ilalim ng puting ilaw. Kamusta? Okay naman. Saya? Masaya. Hindi naman nakakahit. Okay naman. Pero 5 minutes later. So, kakatapos lang na parasailing. Napilit niya ako. So, ito pampalubag loob. Premyo.